Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng delivers natin. And sa first time tayo mapanood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, so papunta tayo sa isang vlog natin habang nasa kotse tayo. Kasama na natin ating assistant, si Kier at si Angel. Alright, so may nagtanong sa atin kanina, ano daw ba ang pwedeng gawing negosyo sa halagang 30,000 pesos? Okay, so ganito, yung 30,000 mo kasali, malayo na rin mararating ng malayo na rin mararating ng 30,000 mo. So sa 30k mo, pwede ka nang magkaroon ng maliit na pwesto sa palengke. So pag pwesto mo sa palengke, kung anong katabi mo, yun na rin ang benta mo, di ba? So kung may mga ano doon, mga nagtitinda ng mga itlugan, ng mga sibuyasan, karne, mga karne, basta kung ano yung nando sa tabi, pwede ka na doon. So 30,000. Hindi ka naman magsisimula ng kaagad, marami laman yung tindahan mo. So pwede yung malaga nga, magkapwesto ka lang muna then unti-unti madadagdagan yon. Okay, so yung isa. Pangalawa naman, kung ayaw mo sa palengke, pwede ka na magkaroon ng bigasan sa bahay nyo mismo. Ito lagi kong ina-advise sa mga delivers natin. Ang bahay mo kasi, pwede yung maging business site, business area. Yan yung mga, isa sa mga strategy ng mga Chinese yung mga ginagawa nila minsan stock room ang bahay nila. Ganun sila So, yung bahay mo, i-convert mo siya sa pwede mong pagkakitaan. Alright, so pwede kang magkaroon ng bigasan dyan. Sari-sari store, di ba? Pwede rin. Or kung ayaw mo ng bigasan, pwede ka rin magkaroon na ng mga inihaw dyan sa harap ng bahay mo o kaya sa plaza. Mga inihaw, iba't ibang sari-sari mga bahagi ng manok na pwede mong ihaw. Pisonet. Na mga bago pwede mong ihaw, di ba? So pwede po yan. Isa pa, so pwede ka na sa pisonet. I think pwede ka na dyan na pwede ka na magkaroon ng mga sa 30,000 siguro, kung wag ka muna magmataas ng anong tawag dito, anong tawag doon, yung yung computer. Pero na yan, pwede na yan mga 3 units, okay? Mamili ka na, may mga nagtitinda naman ng mga second hand. Okay, so as a start, pwede na yan. I-convert mo lang muna yung garahe mo, di ba, sa iyong computer shop o pisonet muna, mga kapitbahay mo yan, marami dyan mag-avail. Ano? Mga feeds. Poultry feeds, yung mga pagkain ng manok. Okay. So, ito sinasuggest ni Itis na yung kapatid ko may sari-sari store. Pwede din magkaroon ng feeds sa may pwesto ka. May mga nagdi-deliver naman po dyan na pwedeng consignment, o kaya naman pay now, deliver now, pay later, parang ganun. Term ko lang po yun Okay. So, yun yung mga pwede nating gawin. At pwede ka rin diyang nalala kong bigla hukay-hukay. So, pwede yan sa garage sale mo. Kahit hindi yan open ng 8 to 5, pwede ka niya every weekend lang. So meron ka mga sa ukay-ukay dyan na rin sa harapan ng bahay mo, sa garahe mo, di ba? At sinasuggest ni Care, pwede rin mag-online, di ba? So online business, pwede kang mamili muna sa Divisoria. Tignan mo, mga payong ba yan, school supplies, tapos maggawa ka ng page mo, so pwede ka rin yung magbenta. Okay? So, at marami pang iba, madami pang pwede natin gawin sa 30,000 mo. Ang mahalaga lang, magsimula ka. Huwag kang matakot kasi 30,000 lang naman yan If you failed, so pwede ka pang magkaroon ng iba pang chance. Ang mahalaga, nasubukan mo, di ba? So, yan ang start ng lahat ng tagumpay ng tao, ang nagdidesisyon na magsimula kang magnegosyo. Alright, so sana nasagot kita sa yung tanong. Ayoko kasi bumanggit ng mga pangalan baka kasi minsan secret ang mga identity. Alright, so thank you very much, delivers. Enjoy the rest of the day and let's go!